Ayan, hello everything. Hello guys. Shout out sa 2 million in there. Uy! Kaloka ka? Mamaya ka na pupunta dito. Kapag matapos ka na. Wait lang, mag-share lang ako ng live stream ko. Salamat! Natan mo siya. Hello, Kapsat! Hello, Kapsat Mars! Thank you! Salamat sa 6 million. Nangankan? Tingnan mo yung beef. Kung na-process na yung beef yung nasa pagbalunan. Hello, 2020! Hello po! Salamat! Yep. Lagay ko sa air fryer. Air fryer? Yes! Wait, tanggalin ko lang tamsak ko, host, para makatamsak ulit ako. Haha, joke. Kaloka ka. Hello po, Arceli Lizardo. Thank you so much. Ayan, patamsak ako, guys. Thank you. Ayan, shout out sa 7 million in the house. No. Anuhin mo lang. Tansyain mo lang.
Ayan, 7 million in the house. Ayan, shout out po sa 7 million in the house. Ayan, hi sis Maya 24. Salamat guys. Did you have to hurt me too? Did you think revenge will make it better? I don't care about the past. I just want a love to last. There's a way to bring us back together. Happy Women's Day sa lahat ng kababaihan dyan, sabi ni Super Cha. Ayan, dito na mi. Ayan, thank you. Akyat kayo? The way we used to be. Cause there's no sense in going over and over the same things as before. So let's not bring the past back. Ayan, may kalap shoutout na din po sa lahat, sabi ni Supernatural. Guys, mag-steady kayo dyan. Magpapalaro ako ng watch hours. All the good we have, we only keep track of the bad. Though you knew I never read. Wow, ganda naman ng sound. Yes. No. Didn't anyone tell you yet? To Forgive is to forget. How can you be mad if you don't remember? I must forgive you. You must forgive me too. If we wanna try to put things back the way We used to be. Cause there's no sense in going over and Over saying things like before. Let's not bring the past back Anymore. Salamat sa BG Kapsat Mars. Thank you. I must forgive you. And you must forgive me too. It's the only thing that's left that we haven't tried to do. But one thing that I'm sure will work that we haven't done before. Let's not bring the past back anymore.
Salamat sa 8 million. Thank you so much. Two old friends meet again, wearing over things, talk about the place. Two old sweethearts. Oo, 3,900 million ka na. Tamsak Dan host, good morning. Hoy, wag ka munang madulog. Akyat mo na dito para kumanta. Akyat mo na dito bago matulog. Ayan, kulas. Akyat. And the love and the fight. Patamsak, tamsak kayo dyan. She's back in his life, and it feels so right. Maybe this time love won't end. Ayan, 7 million in the house. Hello. If the one that they had back when they were too young to know when love was real. Somehow some things never change, and even time hasn't cooled the flame. It's burning even brighter than it did before. They got another chance, and if they take it, Maybe this time and the love and the fight. maybe now. Hello! Ayan, hi Jessa. Dito naman tayo Yan, di ngayon. ba ate may binaba siya? Yung night boot. Hindi, Ilocana. Nakalagay Ilocana. O, tapos, I-click mo yung binaba niya na ano. May nakalagay StreamYard. Eto, Ayan, Wala ay ko lang bababa jacket. niya ulit. dito na naman tayo guys. ako. Andiyan ay bababa niya. Sige. Maybe this time and the love and the Entering fight. broadcast. Update visit to page laptop. Desk. Ano nga aking entering, ano? Dito si Ayan Kulas. ka na. Kanina. Kaya nakapasok ako. Telepono ang aking Hello, binuksan. Oh, Kulas. enter ka lang. Nakahiga na Ano si nga, ano, from matutulog na ata. From. Oo. Gising! Kanta ka pa Alam mo, muna dapat bago talaga matulog. mag-download ko na ito. Subukan ko na nga ito. Kanta ka muna bago matulog. Ikaw muna mauna bago kami. Hello, Marie Open the Margaret. Hello, apple name. Kusat. Ayan, may jacket na kayo dyan guys. Just Bakit type apple ko na. Welcome sa aking live streaming, Marie Calbarain. Marie Calbarain. Alam ko na. Mm. Intel clip na lang. Mas common. Hmm? Uy, magkanta ka na dyan, Kulas. Uy, Kasi tingnan mo, yes, oh. Ito, nakita mo natutulog yan. ka na Sabi maaga ko, pa yan. Sa phone ka na lang, hindi Maaga siya pa maano para sa Chrome mo. gabi. O sa MacBook mo. Hindi, sa MacBook ko na nga ino-open eh. Para sa susunod, dito na ako nag-open. Hindi na sa... Mahirap. Hindi na... Ha? I-ano na lang natin pag. Sino yung nag-aaway? Nag-uusap sila sa cellphone. Ayan, hello, Papa Bikers. Hello. Salamat sa patamsak. May dumikit na sa, may nadadagdagan na yung banana mo. Akulas. Nakita mo? Mm-mm. May kulang pa yun. May kulang pa yun. Hindi ko muna yun ipaisda kasi hintayin ko muna makompleto nila yung 100 subscribers. Bahala ka ha, huwag kang magalit sa akin, palangalanan kita ng kulas. Mega love shoutout sa mga co-host, sabi ni Papa Bikers or AJ's Bikers.
Umakyat ka kay ano? Kay Sir Arnel? You look so beautiful. Akala ko mag-LS ka ngayon. Ay, nahulog na. Nahulog na si Kulas. Hunter x Hunter! Hello, Supernatural! Uy, salamat! Hi, Alex Maya Rams. Hello, beautiful people. Ayan, ano? Ninja ni Simply Mayas. You have to hold you. You look so beautiful in white. Hello, Barge. Hello, Barge. Kumusta? Thank you, Papa Bikers. Anong oras mag-LS si Vangs, Papa Bikers? Mag-LS daw siya eh. You're still here with me, baby. I was wrong, but now you're gone. Bakit walang harang? May harang ako. May harang naman. Hindi ka lang siguro nakatagpo. Okay lang yan. No worries about the harang-harang. Ayan, Chef Ian Makacho. Ayan. Supernatural. Hello, kapatid. Thank you. Jajakitan ko pa ba yan? Forever. Uy, bakit one view na lang. One viewer na lang tayo. Nawala na sila. Simply Maya, nagre-ready kasi. Ako rin. Tawagan ko partner ko ate. Okay lang. Take your time. Oo, dito lang ako. Tawagan ko siya. Salamat. Wag na, hindi naman yan nilalamig eh. Sige. Fill me with your love. These careless words of mine. Hear me calling. Never you're around me. I'm still that friend in your arms. With the way you touch. 2 hours pa. Forever. Oh, 2 hours ago pa yung LS niya. Ay, 2 hours pa. 2:45 yung naka-schedule. Hindi ko lang alam. Salamat sa mga alagad mo, kapatid Supernatural.
Siguro. Basta? Ayan, salamat. 5 million. Hey, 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 hey. Over all the things we do. But now, baby, I need your love right now. I can't go on. So come on and take. Salamat, Papa Bikers. Lady, I'm your light shining on, and you have made me what I am. I'm your Uy, salamat. Supernatural talaga ha. There's so many ways to say love you. Let me hold you in my arms forevermore. You have gone and made me such a fool. I'm so lost in your love, and we belong to Dikit ko yung mga alagad ko. my soul. For so many years I thought I'd never. You have come into my life, made me whole. Forever. Ayan, nandito na ako, ate. Kinausap ko lang yung partner ko. Hi, Lucana. Please do not forget me. I'm at work. Ate, may nag-comment sa ano ko. Ewan ko, parang spam ata to, spam. Kapag maganda yung comment niya, i-accept mo na lang. Ano siya? Parang may point-point. Zero 49 bone gen. I don't know what's that. Lucana, drop my link. You can drop your link. Ito ate, oh.
Nakikita mo. Hindi ko makita. I-screenshot ko na lang. Send ko sa'yo. Thank you so much, Miss Jan. Ayan. Habang hindi pa siya umuwi, dito lang muna ako sa'yo nakatambay rin. Ayan, nakadikit na yung alagad ko sa'yo, supernatural. Nahulog ka pala. Tumalon. Tumalon. Namatay yung laptop ko, hindi pa siya ma-open. Nangyari. Ayan, dalawa na yung nadagdag sa'yo, Wow. chocolate. Ako mag-ano ng banana ngayon? Tinatamad. Nadikit ko na ata yung mga alagad ko sa'yo eh. Oo, nakadikit na. Nakakatamad rin pala Nino mag-ano ng ano. Ate, kahit hindi ka mag-ano ng banana, hindi ba malalagas? Mag-ano ng banana alin. Yung hindi ka mag-ano ngayon to maghanap, manungkit. Oh, hindi, okay lang yan. At least nagwo-work yung mo, yung watch hours. Parang tinatamad ako mag-ano. Ayan, 5 Manungkit, million in manungkit. the house. Thank you. Ilan na yung napasok na watch hours? Hindi pa siya makikita ngayon, diba? Baka mamaya pa yan. 2 to 3 tomorrow. days kasi yun eh. Mamaya yun. Pagising, ganyan. Mga 3 p.m. dyan, ay 3 p.m. sa Pilipinas, mga 5 p.m. dyan siguro. Nag-play din ako sa'yo yung pinanalunan mo kay kay tawag ito. Kaya nag-play all ako nun. Pinanalunan mo kay Jen noon. Oo. Yung 3? Oo. Kaya LS ng LS para may i-play. Saan na yun? Hindi ko na makita. Parang natakot ako kanina ba yung pinag-usapan natin doon. Baka maano tayo. Hindi naman. Matadyak yan. Si Simple Maya kasi ang ready na siya. Magsusumba siya, magsusumba. You're breaking me. Leaving me in pain.
Na gano'n na, nag-pop up, naka-live rin si Ate Bini. Oo nga. Yun na lang, hindi ako ano ko doon. Don't you know that love's just like a thread that keeps unraveling and ties us back together in the end. In your eyes, I can see my dreams reflections in your eyes. Found the answers to my questions in your eyes. I can see the reason why our love's alive. In your eyes. 6 million. Would we laugh like cheese? Whether time will make strangers, whether time will make us grow. Oh, even though the wind Hello kapatid, may Kawayan, California. Salamat sa iyong pagpunta ulit. Thank you. Just type Ilocana. I can see the dreams reflections in your eyes. I found the answers to the questions in your eyes. I can see the reason why love's alive. In your eyes. Bakit di ka pa magbibihis? Thank you po, kapatid. Thank you so much. Ate, anong grade na anak mo? Mag-grade. Na-late na siya kasi hindi nakapasok kahapon. Tamsak, sabi ni Pororo Angels. Ayan kapatid, supernatural. O, tumaas na yung bahay mo. Hindi ba? Nagmo-move na? Mamaya magpalaro ako ng watch hours kaso konti lang tayo eh. Hindi masaya kapag konti ang tao. Paano team mag-ano ka ng game? Mayroon ka lang app? Oo. Si Jay, luto na yon. Pahingi ako. Ng karne. Matagal na yun eh. Ayan, 5 million in the house. Hello. Nagtamsak ako kay Milka. Pero hindi naka-on yung chatbox. Andun na ako kay Denise. Kaano lang ako. Yung alagad. This is it, then we're gone. But tell me where do we take it from here? What do we need of each other? Am I friend, am I love? Is it over now? Do you love me still? Or do you just speak? Hala, naksat.
other, and you hold me. Nagpait. Lagyan mo suka. This is it, now my love. Tell me where do we take Oh. it from here? What do we do? 30 minutes or 25 minutes? Hmm? Or 7. No, you didn't tell me. Come on. Now. Became a poison, working slowly on my mind. The story of a memory. Is it tearing us Salamat sa mga alagad mo dyan, kapatid. when you touch me? Baby, I can't tell. What do we mean to each other? Am I friend, am I lover? Is it over? I-play ka ngayon, Supernatural. May bonus ka sa akin na WH. Friend, am I lover? Is it over now? Do you love me still? Or do you just what do we need to each other? Am I friend, am I lover? Is it over now? Do you love me still? Or do you just mean do you love me still? Sige lang, Jess. Thank you. Tonight, I celebrate my love for you. You see, the natural thing to do. Tonight, no one's gonna find us. We'll leave the world behind us. When I make love to you. Tonight, I celebrate my love for you and hope that deep inside you feel it too. Tonight, our sleep breeze will be climbing to a sky filled up with diamonds. When I make love to you tonight, I celebrate my love for you, and the midnight sun is gonna come shining through. Tonight, there'll be no distance between us. What I want us to do is to get close to you tonight.
I celebrate my love for you. And soon this aura will seem brand new. Tonight we will both discover how friends turn into lovers. When I make love to you, I celebrate my love for you, and the midnight sun is gonna come shining through. Tonight there'll be no distance between us. What I want most to do is to get close to you. Tonight I celebrate my love for you. You look at me and I can Anong ulam mo? see what's gone. What happened to the dream you burned off into wrong? You turn away, try to say what we both know. Baby, I can't let you go. Hi, sis! I don't wanna lose your love. Hi, sis Jemski! Thank you sa pagdalaw. Don't take the only love. God bless. I don't wanna lose your love. How could you go and stop what we started? Baby, I don't wanna be alone. I try to hide. Hello naman, late lang. Ha ha ha. Thank you, sis. Thank you. Ano, sis Jemski, naka-play all ka ngayon sa akin. It's all in you. But baby, won't you change your mind? Change your mind and stay. Cause I don't wanna lose your love. Ayan guys, padikit po sa ating guys. Super chatter na si sis Jemski guys. Only love that I know. I don't wanna lose your love. How could you go and stop what we started? Baby, I don't wanna be alone. Ayan, dikit ko yung mga alagad ko sa'yo, sis. Ayan, salamat kapatid, may kawayan. Sana all may alagad, ha? Okay, didikit ko sa'yo, sisi. Tapos naka-play all ka na naman sa akin ngayon. Okay, bukay? Well.
Ayan, naidikit ko na yung isa. Wow, salamat sa pag-join. Tusok na po. Hi, Princess! Salamat, Sisi, sa pag-join. Wait lang. Oo. Somebody told me you're happy, but it doesn't show. Somebody told me that you don't want me. Salamat, Princess, sa BG. Nobody told me you've been crying. Nobody told me you've been dying. But didn't want to fly. Nobody told me that you felt like love for me. So I said it. Let me be the one to make it up to you. Won't have to make excuses. We don't need to find a setup where someone wins and someone loses. We just have to say our love was true, but has now become my life. So I'm telling you, I love you one last time. And goodbye. Hi, Auntie Joanne. Akyat kante. Ayan, please connect to our new member, guys. This is Jamski. Hugot naman yung kanta mo dyan, sis. Sis. Maalala yung utang. Busy na kong. Sige lang, auntie. Thank you. Let me be the one to break it up so you won't have to make excuses. You don't need to find a setup where someone wins and someone loses. We just have to say our love was true, but it's now become my life. So I'm telling you, I love you one last time. And goodbye, just turn around and walk away. You don't have to live like this. Oh, but if you love me still, then stay. Don't keep me waiting for that final kiss. We can work together through this test, or we can work through it apart. I just need to get this off my chest, that you will always have my heart. Let me be the one. Let me be the one to break it up so you won't have to make excuses. We don't need to find a setup where someone will. Guys, padikit po sa ating yung new member. Thank you. But has now become a lie. So I'm telling you, I love you one last time. Oh, let me be the one.
Oh, I love you. Ayan, 7 million in the house. Ayan, Edwin Villiers sa vlog. Hello po. Ayan, bigyan ko po kayo ng thumbs up road to 2K please, sabi niya. Ayan po, bigyan kita ng jacket po. Edwin Villiers sa vlog. Sige, road to 2K daw siya guys. Kaya natin siya. I-focus natin dito. Ayan, 10 na lang po. Mag-road to 2K na po si Jemski. Ay, si Edwin. Edwin, just type Ilocana para madikitan ka sa baba. Ayan, 10. Ayan sa my community, Sir Edwin, baka gusto mong i-share sa community mo yung ating live streaming. Hello, ambisyosa Ilocana. Hey, Ate Aden. Pabakbikers dan na po sa'yo, sabi ni Jemski. Hello, Ate Aden. Hello, salamat. Ayan, sa my community dyan, pwedeng i-share nyo yung ating live streaming, guys. Ayan, 10 million in the house. Guys, ipag-graduate natin si Sis Jemski ng 300. I'm giving up on you. Ayan, padikit po sa ating kapatid na si Edwin, guys. Say something, I'll give it up on you. Say something, I'll give it up on you. Ayan, magkikita lang kayo dyan, guys. Share done. Ayan. Salamat po. Thank you talaga. Ayan, salamat, Princess. Thank you.
Princess, pa-share sa community mo, Deng. Baka sakaling may dumating na galing sa community mo. Ayan, padikit-padikit po sa ating new member at saka sa mga binababa po ni Nightbot. Maglagay lang po kayo ng @Ilocana. Ayan, mag-type ka lang po, may Kawayan, California. Mag-type ka lang po dyan, kapatid ng Ilocana, para madikitan ka nila. Ayan, isa na lang po at lalarga na si Sis Jemski ng 300. Ayan, nadikitan na ka po kita, Sir Edwin. Ayan, nadagdag na isa. Silent mode ako, ading nasa labas kasi ako, tambay lang muna. Sige lang ate, thank you. Or give me my phone, CJ. The white one. What? Ayan, gawin po natin guys. Ayan, by 10 po tataas yung bahay mo, Sir Edwin. Dalawa na po ang naidikit ko. Pero by 10 kasi siya tataas. Ayan, mega love shoutout to all. Ayan, dikit kalembang, sabi ni Edwin kay Princess. Buksan mo ang pintuan, kasama na ang iyong puso. Ang masamang panaginip, kaya't bigyan mo ng buwan ang puso mong nalulumpay. Ayan, Edwin Beliesa vlog, dikit na po, sabi ni Sis Jemski. Ayan. Ayan, pag-graduatein natin si Sis Jemski ng 300, guys. Jemski, dikit kalembang. Ayan, graduate ka na ng 300cc. Ang sabihin nila,
Thumbs up Dan, May Vlogs, hello! Ayan, bigyan kita ng ay, saan ba yun? Saan ko ba nakikita yung May Vlog? Ayan, may jacket ka na pala dyan. Salamat, Sisi. Thank you sa sa patamsak. So you wanna play with magic? Boy, you should know what you're falling for. Baby, do you dare? Ayan, thank you sa pag-PG. Thank you, guys. Ayan, congratulations, sis, Jensky. Grade 3 ka na. You're welcome po. Princess Joy, dikit na po, sabi ni Jensky Hatch. Hinakla DJ Premier ni Manang Kaka ate awan extra gadget ha sa labas. Sige lang. Lahat ng bagay aking magagantanan. Dahil mahal kita, handa akong magparaya. Ayan sis, pang-apat na graduate ko na yan ha. Salamat. Jensky, salamat po. Balikan po kita ng dalawa mamaya. Salamat po, sabi ni Princess. Kahit katumbas, ngito'y kasawian. Dahil mahal kita, sa lamang liligaya. At di na muling iibig pa. Dahil mahal kita, handa akong magparaya. Pahingi yung guys, ay CJ. Yung lettuce diyan sa Yung lettuce diyan sa ref. Ayan, salamat po. 3 na lang. Sabi ni kapatid Edwin. 3 na lang daw po. Mag-graduate na po ng 2K ang kapatid natin si Edwin. Lagay mo dyan. Ayan, salamat sa mga naka-DJ dyan. Thank you so much. Cheryl Ramos, dikit kalembang, sabi ni Edwin Vilyaza. Princess Joy, salamat po, sabi ni Sis Demski. Ayan, salamat sa 10 million in the house.
Ayan, thank you so much. Sa 8 million po. Ayan, tumataas pa. Jemski, dikit kalimbang nang iwan ako ng bakas. Sabi ni May Vlogs. Ayan, thank you guys. Ayan, salamat sa 9 million in the house. Ayan, kapatid, may Kawayan, California. Mag-type ka ng Ilocana dyan. Anderson's Adventure done na po sa'yo, sabi ni Jemski. Ayan, magbakas lang kayo guys sa mga dinidikitan nyo para mabalikan nila kayo. Ayan, padikit po sa ating kapatid na si May Kawayan, California, guys. Supportive po yan. Ayan, baka graduate ka na kapatid. Ay, ilan na lang? Hindi pa tumataas eh. Ayan, Kalaso TV, Clarence J. Vlog, nabalikan kita. Salamat, sabi ni Edwin. Panotis Lodge. Hello, Kalaso TV. Hello, hello. Ayan, may jacket ka na dyan. And don't forget to smash the like button for me, kapatid. Thank you. Ayan, or just type Ilocana kung ayaw mo magbaba ng jacket mo, Kalaso TV. Magbaba ka lang ng ano mo dyan, bahay mo. Or just type Ilocana. Done na, Lords. Ayan, salamat. Kapag hindi pa po kayo nakakadikit sa akin, padikit na lang din. Uli, nabawasan pa ng tamsak natin, no? Ayan, sis, back to work na ha. Maraming salamat. Thank you din, sisi. Take your time. Love you.
Ayan, AJ Sanderson, dikit ka lang bang nag-iwan mi bakas, sabi ni Maymay's Vlog. Ayan. Hintayin lang natin po na makagraduate si Edwin Villlaza. And then, mag-change na tayo ng ng ipapaangat. Jemski Hans, bigyan kita 4 na saging on the way na. Wow, thank you Kalaso TV. Thank you so much. Ayan, thank you so much, guys. Ayan, isa na lang daw. Wala na akong maibigay. Naibigay ko na lahat. Ayan, guys, paano na lang? Maymays, baba ka ng bahay mo, sabi ni Anderson. Ayan, Edwin Villazo, on the way po, sabi ni Maymay Vlogs. James Kilods, nabigyan na kita ng 4 na saging. Wow, thank you, Kalaso TV, ha? Thank you. Ayan, oh. Salamat, guys. Salamat sa inyo, sabi ni Edwin. Walang anuman. Ayan, hintayin natin magtaas para natin palitan. Type ka lang ng Ilocana dyan, Maymay. Yes, pwede Maymay, or just type Ilocana. Kagaya yung mga ginagawa nila. Tusok dikit, suklian ko ng 4 na saging, sabi ni Kalaso. Ayan, dikitan nyo si Kalaso TV, guys. Payakap po, maraming salamat, sabi ni Maymay. Ayan, Maymay, kung ayaw mo magbaba ng bahay, you can just type Ilocana para sinightbot yung bahay lang magbaba ng bahay mo. Ayan, please, padikit din po sa ating kapatid na si May Kawayan, California, guys. Dikitan niyo po yan, very supportive friends natin yan from California. Ayan, padikit din po sa ating kapatid na si Phil Mabuhay Life. Unahan niyo ako, 4 ang balik, sabi ni Kalaso TV, guys. Unahan niyo na siya, guys. Sige po, host. Thank you po. You're welcome. Ayan, magmahalan lang kayo dyan, guys. Mag-give and take kayo para dadami ang bananas. Ayan. Graduate ka na ba, Sir Edwin? Maymay, dan na TYCC, sabi ni Jessa. Ka Lady TV Dansa. Sino si Ka Lady TV? Edwin, baba ka ng bahay, sabi ni Anderson. Sige, pahingi yung yung sauce dyan sa ref ng salad.
Pahingi yung sauce sa salad. Sa ref. Yung balsamic. Ayan, 10 million in the house. Hello, everything. Ayan, Toki. Toki. Ayan. Ayan, 2K na po ang ating kapatid na si Edwin Villeza, guys. Ayan, done Edwin. Ayan, congratulations kapatid Edwin. Graduate ka na ng 2K. Agoy-agoy, salamat po. Ayan, congratulations. You are now graduate. Ayan, pwede ko na tong palitan na kapatid para mabigyan may angat na palit na natin si si AJ Anderson. Ayan, oh. Ayan, salamat guys. Salamat. Ayan, you're welcome. Ayan, Edwin Lods. On the way na 4 na saging. Oh, di ba may extra ka pa? Oh, bigyan ka daw ni Kalaso TV ng 4. Para may baon ka sa 2K mo. To show. Ayan, Kalaso TV playing sa bahay niyo po, sabi ni Maymay Vlogs. Ayan, nagmahalan kayo. Wow, salamat guys sa cooperate ng sa pagdikit-dikit natin. Thank you guys. God bless you all. Ay. Guys, kung may kayo dyan, kung may may premiere kayo dyan, ibaba nyo dyan para natin, ipin natin. Kung may mga premiere kayo dyan, ibaba nyo guys. Ayan, open din ang ating join button sa gustong mag-join guys para lagi kayong ma-flex or maibaba yung bahay nyo kapag nag-LS ako. At may mga perks din akong bahay mo para bigyan kita ng 4, sabi ni ni Kalaso. May vlogs, magbaba ka daw ng bahay mo kapatid. Ayan, may perks din akong playing your videos guys for your WH kung magjo-join kayo.
Ayan, 13 million in the house. Sana'y di tayo magbago. Nasaan man ikaw ang pangarap ko. Huwag kang at huwihinga ng gabi. Hanggang sa pagtanda namin. Nagtatayo lang sa'yo, ay kung hindi ay ipiron. Kahit mabuti ang magdating ng araw, ang iyong buhok ay puputi na rin. Sabay tayo, mangangarap sa nakaraan natin. Ang nagalipas Ay ibabalik natin. sa'yo. Kaya di ba nga ang mag-ibig natin sa'yo. Kahit mabuti Ayan, shoutout sa 10 million in the house. Thank you so much. Ayan, musically for you. How are you? Thanks for coming. And then you can now drop your link musically for you. You have already jacket. So you can drop your name. Ayan, thumbs up. Ayan, Mr. Donut. Ayan, may jacket na kayo dyan, guys. You can just type Ilocana. Relax ka lang at sindihan mo na ang pampagana. Sasyagal naman kita, pero walang halong-malis yan. Oh baby, wag ka munang umalis, please. Hintayin na lang natin na mag-umaga. Ipagtulong ko kita ng masarap na almusal na para bang tayo lang ay bagong kantahin. Oh baby, sha-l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 a. Oh baby, oh baby, oh baby. Ayan, musically for you. Mega Manila shoutout idol from Maymay Vlogs. Ayan, please don't forget to smash the like button for me, guys.
Grabing lang host. Thank you so much. Patusok na rin dyan kapatid Mr. Donna. Sis Donna B. Sinong isa da kapatid? Talon-talon. Thank you, Sis Donna. Please lang, please lang. Daming nag-LS. Oo nga. Sabay-sabay. Late kasi ako nagising, kaya late ako nag-LS. Okay lang yan? Lagi. Ayan, ayan. Thank you so much, 7 million in the house. Lahat ay gagawin para mapatunayan. Ayan, may vlogs. Yan ba yung main mo? Sa'yo, wakas hanggang wakas, paniwalaan mo. Please lang, lumingon ka naman. Pagsinin mo ang puso ko na laging nagbabayan. Please lang. Guys, gawin natin 100 si Clarence J at saka 560 si Maymay's Blanc, guys. Kung, ayan, pag-graduate si Carson. Ah. Ay, mali ito. Carson. Wow. 7. Please lang. Lumingon ka naman. Pagsinin mo ang puso ko. Ayan, guys. Magdikitan lang kayo dyan, guys, sa baba. Hello, Hamad. Hello po. Salamat po sa pagpunta. Guys, padikit po yung naka-flex po sa taas, guys. Thank you. Ayan, guys. Magdikitan kayo dyan, guys. Kain tayo ng salad.
Original composition niya yan. Bala mo yan. Donna Bichong, dandikit, may bakas po ako, Lodi, sabi ni Memes Vlog. Hello, sis, the boys and Maurice Adventure. Thank you sa pagdalaw. Kumusta na? Ayan, please connect to Musically for you guys. Musically for you, you can connect to each and everyone there at down. You can connect to them. I'm eating. Sana'y tingin, itong aking nanahiling, aking nananalangin, ay kayo pa saan. Monday, nasa dalagang ako ay pasigil, pero mas pag-anararinig, kung ako yung sasagutin, papaguin ko, ako, buhay ko, para sa'yo. Papasukin ko, takas mo, ang puso mo, para sa'yo. Ang papasakit, ang iyong damdamin, ang makapit. Tawagan ko yung ano. Pagbit lang. Hi, Unspoken Words. Kuha ka na ah. Pag-adula ako nga. Ayan, 10 million in the house. Unspoken World, hello. Okay, Musically for you, you can connect to them so that they can return the favor. So that they can connect to you also.
sigurado. Hindi ko to dapat ipag walang tibok. Sa ganitong paraan, hindi ako magdadalaw ang isip. Naisiwalan kung sino ang tunay na mga kriminal at sobrang angalang isip. Wala nang ginawa, kundi patas silang kasabiman. Gustong suluhin ang lahat ng yaman ng mahal kong Pilipinas. Sa kamay lang na kayo na formeng maturugan. Sila ang tunay na mga sabog. Sila ang tunay na mga bangag. Sila ang tunay na mga panig. Sila ang tunay na mga kriminal. Sila ang tunay na mga sabog. Sila ang tunay na mga bangag. Sila ang tunay na mga panig. Sige, Jessa, take your time. Pasukala naman, itayo pa, bakit tigalan na na yan? Kung buwis lang ang dahilan, ikadahilan. Eh bakit mas marami pa ang kulay kesa mga napunan? Pampublikong paaralan, kulang-kulang, pampublikong lansangan, kulang-kulang, pampublikong pagamutan, kulang-kulang. Sila ang tunay na mga sabog. Sila ang tunay na mga bangag. Sila ang tunay na mga bangag. 11 million, hello. Hello, sis Wilma Hernandez. Hello. Ayan, may jacket ka na, sis. Ating puntahan doon ay may marami bigat na kagandahan at mga bagay na maglalaro sa iyong isipan. Halika na, sabay tayo at kung sinong may gusto dahil sa tubig ala. 10 million. Cheryl Ramos, Dikit Kalembang, may bakas na po. Ayan. Magbakas ka lang, sisi, ha? Balbalikan ka niya. Ayan, dikitan mo sis Wilma, guys. Hello, host. Mega love shoutout po sa iyo at sa lahat. Ayan, magbabakal po ng bahay niyo po.
Ayan, panoorin ko yung bahay mo para ano. Halika na, sabay tayo kung sinong may gusto. Dahil sa tubig alat, likas na yaman to. Dahil ang sarap maligo Sa tubig alat. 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 You're welcome. Ayan, baka gusto mo mag-join dyan, sis May May. Sis May May. Mag-join ka sa ano. Join button ko para matulungan kita. Ayan, 10 million in the house. Hello, everything. Ayan, shout out po sa 10 million in the house. Ayan, Ate Marisa. Hello, Insan. Good morning. Ay, good afternoon pala. Good afternoon, Insan. Thank you. Ay, wrong spelling. Ayan, salamat. Ayan, tapos na yung tapos na yung Cliniplex ko.
Tapos na ba? Ayan, tapos na pala yung Plinitext ko. Ayan, dikit na ako sa'yo, ha? Mag-flex tayo kay Gaswell. Laki na rin yung bahay. Ayan, shoutout sa 9 million in the house. Ayan, Secretary Hong Rana Let Pangyaw. Ay, ang haba naman. Ayan, salamat Sisi. Thank you. Wow, ang ganda. Sorry. Ayan, padikit guys. RJ Rabanera, dikit ka rin bang may bakas? Sabi ni Sis
May vlogs. Ayan, magbakas ka lang yan, Sisi, ha? Magbabalik yan, mga yan. Simply Liz Twin, Panglaw Team. Oh, wow. Ayan, thank you, guys. Magbikita lang kayo dyan, guys. Or you can just type Ilocana, guys, sa mga main ng channel dyan. Ayan, thank you so much. Ayan, magdikit-dikit lang kayo dyan. Host, palablab ng bagong kong upload. Sige, panoorin ko mamaya ng Panglaw. Ito, isunod ko dito. Tapos na pala. Wow, ang haba naman. Ayan, panoorin natin ng 5 minutes. Sige, basta yung mga binababa ni Nightbot CC, dikitan mo lang, magbabalik mga yan. Ano, mga legit ma yan. Maglagay ka lang ng Ilocana sa dulo ng, maglagay ka lang ng Ilocana sa dulo ng comment mo, ha? Salamat.
mag-iwan lang po kayo ng bakas, guys, yung mga binababa ni Nightboat. Sigurado yan magbabalik. Hindi man ngayon, hintayin nyo lang, guys. Naka-LS ka, Panglaw? Ayan, malapit lang 5 ni ano. Kanina yun. Oh. Ayan. Kaibigan mo ba yan si ano? Si Simply Liz Twin? Mamaya host, may LS ako. May LS pwede promote para mamaya. Ano, ipatamsak mo na dyan. I-drop mo yung link. I-drop mo yung link dyan para matamsakan nila. Ano yung bahay mo? Simply, ano? Ito ba yon? Simply Liz? Ikaw ba to? Para madikitan kita. Okay. Ayan, ito, panoorin ko yung 3 minutes ha. Para madikitan kita. Walang sound? Walang sound yung ano mo? Yung video? Ayan, magbaba lang kayo ng bahay. Wala akong marinig. Meron pala. Ayan, salamat sa 9. Mahina lang background music ko. Oo nga, mahina. Guys, kung ayan, Sis Panglaw, hindi ka pa ba ayaw mo pa bang mag-upgrade for your watch hours? Ayan, sa mga gustong mag-join membership dyan, guys. Ayan. Uy, ka-sexy ba, sabi ni, let Panglaw. Ayan, sa gustong guys, sa gustong mag-join membership para laging may drop yung bahay nyo kapag nag-LS ako. Pwede kayong level 1 lang po yan. Tapos yung
soon host. Ayan. Tapos may mga first din akong playing your videos, guys. Ayan, mag-member na kayo. Mag-join na kayo dyan. Ayun. Salamat, sis. Ayan. Ilalagay ko yung ano mo, yung channel mo sa Nightbot. Ayan, didikitan na kita, ho. Ayan, di na ako magbakas, ha. Ayan, ito yung proof na dikitan na kita. Ayan, welcome. Member na siya. Yes. Salamat. Ayan, kapag marami ka ng video, Sisi, pwede mong i-upgrade yung membership mo para ma-play ko yung mga video mo. Ayan, please connect to our new member, guys. Simply Liz. Ayan, Court Care Vlog. Hello. Ayan, pwede ka na magbaba ng bahay mo dyan, Court Care, or just type Ilocana. And please connect to our new member, guys. Si Simply Liz. Dapat yung main member ni mo, Aday. Okay lang yan, ako nang bahala. Okay lang yan, yung main naman niya yung ibababa kung ano. Ayan, 7 million. Ayan, thank you so much. Ayan, Cord Care Vlogs, pwede ka nang magbaba ng bahay mo dyan. Salamat sa pa-play host. You're welcome. Indian niya siguro yan si Cord Care. Hindi siya makita. Cord Care. Ito siguro. Ninja mo ba yan, Cord Care Vlog? Salamat sa pa-play. Ayan, thank you. You're welcome. Ayan, guys, mag-invite pa kayo, guys. Or you can, yung may mga community dyan, pwede nyo pong, i-share ang ating live streaming. Panoorin natin yung kay Donna B. Ayan, mega love shoutout kabsat, Kuya Toyski. Bakit wala ka na namang jacket? Lagi kitang nadya-jaketa. Ayan, dikita niyo si Kuya Toyski, guys. Sure po ang balik niyan at marami po siyang alagad.
Inalis mo na naman ang aking brief. Binalik ko kaya. Hindi ko alam kung bakit nawala na naman. Ayan, dikitan niyo si Kuya Toyski guys. Maraming alagad yan. Hindi kayo magsisisi kapag yun ang Ikaw, kabsat ha, mahilig ka maghubad ng brief. Uy, Kuya Toyski, akyat ka man dito. Samahan mo ako dito sa taas, Kuya Toyski. Ayan, at pa-share na rin sa iyong pa-share na rin sa iyong community, charot. Ito ang aming bahay. Salamat po, sabi ni Ayan, dalawa ang nilapag niyang bahay, guys. Ayan, marami po siyang mga alagad, kaya dikitan nyo na siya. Nasa work ako, kabsat. Nasa work, ayan. Kuya Toyski, gawin mo ngang 50 yung aking tamsak, charot. Ayan, 7 million in the house. Hello, everything. Okay, kamsat. Okay. Toyski Silver. Ayan, salamat. Ano yung dalawa? Yung may flowers ang background. Ayan, tong it. Ayan, thank you sa patamsak, sabi ni Nightboat. Ayan, hi Maritorina Vlogs. Hello po. Ayan. May jacket ka na po dyan, Ma'am Maritorina. Hindi ko na-jaketan yung mga alagad mo, Kuya Toyski. Ayan, padikit na lang po sa ating mga mga member, guys. Ayan, Sweet Lin's Adventure. Ayan, mga alagad po ni Kuya Toyski yan, guys. Kaya, dikitan nyo na po siya. Ayan, Kuya, nadikitan na kita. Ay, na-add na kita sa Facebook. Panoorin natin yung video. Kaso may Ayan, may harang. Ayan, itago muna natin. Ayan, thank you so much guys sa mga andyan pa. Ito ang aming bahay. Salamat po, sabi ni Kuya Toyski. Ayan, Kuya Toyski,
Tamsak ka rin bang? Sabi ni Simply Liz. Ayan. Nagdikit na po si kapatid Simply Liz. Ito po yung bahay niya. Binaban ni Nightboat. Ayan, dikitan niyo lang po ang ating kapatid na si Kuya Toyski. Ayan. Ito yung kanyang bahay. Oh, ganda. Ganda ng view. Biji-biji to. Oh, sige, sige lang. The reason I love using StreamYard, well, that's easy. I can make Chris Brogan, I can make a show like the Backpack Show where I have a co-host, Carrie, but I can run the show all by myself. I can. Ayan, di ko ni-skip yung kaharang, kuya, ha? Ayan. Salamat sa nandyan pa. Ayan, Sampaguita 80, nandyan. Ayan, thank you guys. Sampaguita 80, nandyan din si Kuya Toyski na naman yan, si Sampaguita. Ayan, Catch Money TV. Ayan, mga alagad. Thank you. I think tapos na yung ating Ayan, tapos na. I-like nyo na lang. Sino pa dyan yung i-flex natin? Si Sweet Lynn Adventure. Ito yung yung girlfriend ni kapatid. LS pala ito. Wait lang. You are the sun. Ayan, shoutout po sa 8 million in the house.
Tonight's matchup, me versus an ugly fender bender. If I can eke out a Chris Santo. Ayan, shoutout po sa 7 million. Tapos na ba yung ating play? Ayan, thank you so much. Ayan, tapos na pala. Ano ba yan? Ano pa? Ayan. Ayan, 2 tamsak na lang. Ayan, 3 hours na lang natin tong ating live stream, guys. May 30 minutes pa tayo. Ayan, shout out everything.
Never thought I'd find someone like you. Bakit nagbawas ng isa yung bahay mo, ano, Liz? Ang aking puso.
Sa gabi't araw, ikaw ang nais ko sa tuwina ay natatanaw. Ikaw ang tulad pag-ibig, wala namang iba. Sa aming puso'y tunay ka nag-iisa. Ay natatanaw. Ulit-ulit sandali aking tulad. Ang ngiti mo totoo. Sa gabi't araw, ayan, salamat po sa 7 million. Ayan, salamat sa pabigi dyan. 3 hours ko lang to, mag-end na ako. Ay natatanaw. Naka 2.5 na ako. Ang bilis na. Sa gabi't araw, ay natatanaw. Guys, patamsak po sa premiere ni Venice, guys, yung nakapin sa taas. Thank you. Sa aking puso'y tunay ka nag-iisa. Wow! Kay DJ Pupo pala yan. Pa-share it naman. DJ Rodsky, the best.
Ang nagmari-ari ng minamahal ko. Kay Bathala, sana ay hindi na siya tumapa. Sana ay hindi na siya mag-isa. Sana lang yung puso. Maniwala niya ko dahil sa'yo. Na aking maririnig. Ito na muling tingin na dati sa kinikilig. Ito na muling laro sa mga yakap mo't halik. Ito na, ito na. Sabi nga ng iba, ikaw mo siya ikakayaan mo. Hahayaan mo na magmahal. Hahayaan mo na lumisan.
I see no pa ang luha sa umaga para sa ating dalawa. Hindi magkagalaw, pinipigilan ang puso mo, ibang sinisigaw. Para sa akin, tumati ng sarili, piling kami. Kung meron tayo sa akin. Hi, Salmo 17 Official. Hi, host. Dating dikit na po tayo. Yes, Salmo 17 Official. Salamat. Kumusta ka na, Deng? Kumusta ka na? Okay naman po, host. Ayan. Host, dating dikit na kami din ni Benice. Sige, sige. Ayan yung mga hindi mo na lang dikit yung ano. Ito, baka hindi mo pa siya dikit. Si Liz at saka si Panglaw. At saka si Jemski. Ayan, dikitan mo to. Magbakas ka lang. Ayan, maglagay ka lang ng at Ilocana. Para mabalikan ka nila. Ayan, salamat.
Ayan, dikit na si Clarence sa'yo. Ayan, isang tamsak na lang, 50 na. Ayan, salamat sa 10 million. Hindi ko alam kung sino yan mga yan. Ayan, nadagdagan ng isa yung bahay mo, Salmo, kasi nadikit na kasayo si si Clarence. Ayan, tusok dikit, suklian ko ng 4 na. Ayan, Kalaso TV, itusok mo na rin sa akin yung mga alagad mo para maging 50 para maging 50 ang aking tamsak. Ha ha ha. Lods pa pin naman po. Sige, sige. Ayan, Kalaso TV, patusok na rin para maging 50 ang ating tusok. Yung mga alagad mo, itusok mo na rin mga alagad mo. Patamsak ba? Patamsak. Thank you. Malapit na rin ako magtapos. I-hit ko lang na 50 plus ang aking tamsak. Disco Mobile. Magukis ka mga day. Ayan, 12 million in the house. Hello. Wow, thank you so much, Kalaso TV. Damsag Gemski, sabi ni Salmo. Ayan, nadikitan ka na ni Clarence, Salmo 17. Ayan, Salmo 17, maglapag ka ng bahay mo. Bigyan kita ng 4 na saging, sabi ni Salmo ni Kalaso. Ila sa dilim. Ila
Ayan, gawin ko natin. Ayan, pag-graduatein natin ng 1K po. Host, drop my link. Ayan, you can just type Ilocana Peace dyan. Uy, Ronald! Uy, break time mo na naman, Ronald. Uy, nakauwi ka na. Tusok dikit suklian ko ng 4 na saging, sabi ni Kalaso TV, guys. You can connect to Kalaso TV. Ayan, 99 na. Oh, pauwi pa lang ako. Ayan, 99 na. Ayan, Salmo 17. Please connect to Kalaso TV kasi nadikitan ka na. Hindi naman siya nagbababa ng bahay. Hindi ko alam. Ayan, dikit na si Clarence sa'yo, Kalaso. Ayan, on the way na daw.
Kalasudan Kalembang, sabi ni Ronald. DJ PJ. Nakay Nightbot, binaba. Ayan, binaba ni Nightbot ang bahay niya ni Ronald. Ito, oh. Ayan. Okay, lots on the way na apat sa'yo, Ronald. Ayan. Sige, magdikitan muna ako. Magdikitan muna kayo dyan. Di muna ako mag-end. Parang wala na si ano. One liters daw. Sabi ni everything. Ayan, nadikitan mo na ba si Clarence J? Ano, Kalaso? Hindi pa naman ata. Hindi pa nadadagdagan yung banana na, oh. Ayan, be sure po na magdidikit po tayo, guys, ha? Hindi, wag pong magdandan kung hindi pa dikit talaga. Kasi hindi pa nadagdagan yung bahay niya, oh. 97 kanina yan. Ayan, 7 million in the house. Hello. Ayan, please connect to Pisjan also, guys. Don't forget.
Ayan, naglapag na po. Ayan, 7 million in the house. Ayan guys, magdikitan kayo guys bago ako mag-end. Ayan, Jerica TV Vlog. Hello. Ayan, may jacket ka na dyan, bebe. Ready ka na magbaba ng bahay mo. Ha? Clarence J. Lods, bigyan na kita ng saging. Sige, sige. Makikita naman dito kung umaangat. Ayan, umangat na siya, guys. Ayan, salamat Kalaso TV. Ayan. Salamat sa pagbigay ng 4 na banana kay Clarence. Umangat na siya. Mag-iwan po ng bakas. Susuklian ko yun ng wagas. Sabi ni Jerica TV. Host, papin po naman host. Sige, sige. Ayan, mga patamsak naman guys, yung hindi pa nagtamsak dyan. Love letter. Ayan, pwede din kayong mag-join sa aking membership, guys, para lagi ko kayong ma-flex kapag mag-LS ako. Laging maibaba yung bahay nyo. Ayan. Ayan, guys, oh. Tamsak Ronald, sabi ni Salmo. Ayan, nagbaba ng bahay si Salmo, guys. Ayan, please connect to Jerica, yung nakapin po sa taas. Tapos mamaya konti mag-end na po ako. Ayan, thank you guys.
Ayan, shout out guys. Mag-e-end na po ako guys sa susunod ulit. Kasi naka 3 hours na ako. Ayan, bye guys. Good night. God bless. Bye-bye.